itong quarantine natin, napakaganda nitong nangyari itong film festival. I was actually impressed. Anyway, presenting the nominees for Best Production Design. The nominees for Best Production Design are Virgen de Guzman, Karen is Trying to Connect, Alam mo, ang trying hard mo. Kim Leviste, Last Sem na ni Peter, Melissa Cuaderno, Ralph Mojica, sina Alexa Zander at ang Universe, Juan Carlo Balasbas Tarobal, A Love Letter, Walang mierda sa kung saan-saan. Sophie Casasola, Ciclo, Joyce Macalya, Sophie Casasola, Francis Tabas, Sa Ibayo ng Pagtangis, Melver Ritz Gomez, Dagiti Tallo, Virgen. Wow! Wow! So yun ang ating mga nominees, Sir Victor. Mas ganda. Breathtaking. Tingnan naman namin, Sky, pati Sir Victor, talagang, kita mo naman talagang sa mga bahay-bahay lang talaga, di ba, yung mga sinut nila, yung mga ginawa nila, mga movies nila. So talagang very raw na raw talaga. Hindi na kailangan ng ano. Telepono, di ba? Opo. Telepono ang gamit. Yeah, I can't believe it. So, okay. Now announce the winner. And the winner for Best Production Design goes to Melver Ritz Gomez, Dagiti Tallo, Virgen. Yay! Congratulations! Congratulations, Melver. Let's have a picture muna with the winner, Kuya Victor, and of course the VHF organizers. So I invite everyone to flash a smile. Smile, everyone. Yes. I think we have it. Ayun si Melver, oh. Let's hear from Melver. Melver? Yes, Melver. Hello po. Good evening po sa lahat. Thank you po for giving this award for Best Production Design. And wala akong masabi. So maraming salamat po Dr. Carl Balita, Sir Jack, at sa mga kapwa ko po filmmakers. Ipagpatuloy po natin ang pagkukwento, lalong-lalo na po sa ating mga regions kung nasan man tayo. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless. Wow, grabe. Si Melver, pag titignan natin, parang mga 12 years old pa lang yata ito si Melver, no? Tama ba? Melver, ilang taon ka na ba? Parang bata mo pa. 22 po. 22. Oh, nadagdagan na ng 10 taon. You're so young. Oo. You have your whole life ahead of you and look at your achievement. Ngayon pa lang. Congratulations, Melver. Congrats. Po.